ito yung gagamitin natin mga idol. Flasalox glazing putty. Dodge tape. At putty knife. Bumili ko dito mga idol ay 200 pesos. 60 ang pair. At 150 siya mga idol. So titingnan natin kung makakasya itong isang litro dito sa ating kisame. Ayan siya mga idol. Ako lang yung gumawa niyan, DIY din niya mga idol. So yan guys, mga ka-idol, tapos na tayong maglagay ng gas yung gas tape. Oh, yan. Ayan.
So ayan mga ka-idol, inabot na tayo ng hapon at yan lang yung natapos natin. Sa susunod ko na lang na video ipapakita yung iba pang proseso. So ayan, hindi na nakikita yung mga dugtungan. So ayan. Sa susunod kong video mga ka-idol, papakita ko naman kung paano magpintura kung tayo lang. Dahil po nagtitipid po tayo. Saka mga ka-idol, yung video ito ay para po ito sa mga gusto lang pong mag-DIY, yung mga taong nagtitipid po. Dahil bago lang po itong channel na ito na mga ka-idol, hindi sana po nakakalimutang mag-like and subscribe. At pindutin na rin po yung notification bell. Dahil ito pa lang po yung kauna-unahan nating video. Kaya please, marami pong salamat. God bless.